Morning guys! Medyo madilim. Madilim kasi malamig. Medyo umuulan nga kanina eh. Tsaka yung weather today, pupunta pa naman kami sa footy kasi may football. Friday ngayon, off ko guys. And then I'm not working Sabado, Linggo, and then Monday holiday dito sa 4 days. Nag-edit lang ako ng thumbnail para sa video tonight. Suot-suot ko yung pantulog na from Zaful guys. Yan. Tapos I'm wearing socks kasi malamig na. Yung bigay sa akin ni Belle. Thank you, Be! Yung sushi. Nice. Okay, tapusin lang natin to i-edit. Wait. Hello! Mag-coffee tayo, guys. Ang lamig-lamig. Tingnan mo to si Dan. Iba talaga tong aking mister. Prepare na yung namin, susuotin namin mamaya. Kasi nga, diba, maulan? So, ito yung susuotin namin sa footy. Yung parang namin, yung parang rain jacket. Tapos, meron kaming poncho, yung guys, raincoat, poncho yung tawag nila dito. Hindi pa namin to nagagamit, nasa pa nga eh. Kasi, last year pa yan, no footy season last year. So, maganda yan pag umuulan. Guys, manood tayo ng YouTube. Kagabi, nanood ako nung Vice Ganda. Kasi kapag day off ko kinabukasan, guys, nanonood talaga ako ng mga ganyan. Kasi wala akong time manood ng mga ganyan kapag kapag may trabaho ako kasi maaga ako natutulog. Now, nanood ako kagabi and guest niya si KZ Tandingan. And sobrang galing. Sobra talaga. Sumali pala siya dun sa China. Oops. Gusto ko lang pakinggan yung niya. Yung mga kanta niya dun. Kasi ang galing niya talaga. Grabe, uy. Say something, I'm giving up on you. Actually, panoorin natin yun, guys. Yung two less lonely people in the world. And it's gonna be fine. Ganda talaga. Galing. Siya na talaga, oy. Coffee tayo, guys! Guys, tapos na tayo brunch. Kinain ko lang yung leftover namin kagabi, tapos nag-coffee na din ako. Almost 11 na, guys. Magva-vacuum lang ako kasi kagabi, nag-wipe-wipe na ako ng ng mga counters, ng table, ng dito, nag-wipe-wipe na ako dyan, guys. Dyan. Yung yung banyo, nilinis ko na din. So, kailangan na lang talaga is vacuum. Hindi ko siya tinapos kagabi kasi late na. Makikinig tayo ng music ni Casey Tandingan at saka ni Moira De La Torre habang naglilinis tayo. Ayan guys, katapos ko lang maligo. Hindi ko binasa yung buhok ko. Magme-makeup pa tayo na slight lang guys. Punta kami sa football na sabi ko na kanina. Dan will be here, I don't know, 30 to an hour, 30 minutes to an hour. And then yung best friend niya pupunta dito sa bahay. Sama kami, isang car lang kami lahat. And then yung best friend ng mama niya, susundin namin sa work niya. So yan yung ganap today. Magme-makeup lang ako ng konti lang guys. Siguro concealer lang. And then, magbibini ako mamaya kasi ang lamig. And then, I'm wearing this... Ay, patay! Kala ko matutumba yung chair ko. I'm wearing this turtleneck jumper na I got from... Saan ba to? Zaful? And then, my jeans is from Zaful as well. Para siyang jeggings. And then, magko-combat boots ako mamaya. And, yun lang. Oh, I'll wear that jacket na pinakita ko sa inyo kanina, yung parang rain jacket. And then, magdadala din kami ng poncho kasi uulan. 90% chance of rain mamaya. So, good luck. Good luck lang talaga sa amin. Sabi ni Dan, huwag ka na lang pumunta kung ayaw mo. Sabi ko, okay lang naman sa akin. Wala namang work bukas. So, punta tayo. Panoorin natin yung football mo, babe. Yung ginagamit ko lately na concealer is the Born This Way from Too Faced. I am in the shade medium, guys. Nilalagay ko lang siya
dito sa under eyes ko. Malapit na talaga to siya maubos, guys. Ginaganon ko na lang siya, para maano siya sa gilid. Kasi malapit na talaga siya maubos. Ginagamit ko siya kasi gusto ko siya ubusin. Diyan ko lang siya nilalagay. Tapos i-blend ko na lang siya sa buong face ko. And yun na yung parang foundation at saka ano ko. Concealer. Ayan guys, tapos na tayo mag-makeup. Wala akong foundation. Wala pa din akong lipstick din. And medyo dewy siya tingnan because I just sprayed the All Day Makeup Fixer sa aking mukha. This is from Aritom. Guys, malapit na tayong mag-ano sa kanya. Nasa middle na tayo. Malapit na sa middle. Anyway, gumamit ako ng bagong powder. Matagal na sa akin to guys, pero ngayon ko lang siya ginamit ulit. I think na-try ko siya nung na-receive ko siya, pero that's it. So, tinry ko siya ulit. This is from Guerlain. Socialin siya, guys, na powder. Sana lang hindi ako silak-silak ba? Tagalog nun. Kinang-kinang! Ayaw na hindi magkinang-kinang yung mukha ko. Wait, I'm trying to open you. Are you cooperating or what? Pakita ko sa inyo. Ganyan yung packaging niya. Ang ganda nito. Packaging. And, meron siyang puff. And then the inside looks like that. So cute. Tiny little balls in there. And nagmascara ako kasi wala lang. Gusto ko lang magmascara para alive naman tingnan yung mata natin. And because uulan mamaya and just in case mabasa tayo, I use the waterproof mascara. The Heroin Make mascara na. Ang ganda-ganda. Blush is from BLK Cosmetics. Ito. And then my highlight is the Becca, yung favorite ko na highlight. What I will do now, while hinihintay natin si Dan, is maghuhugas ako ng brushes, guys. Let's babath you all. Hugasan natin itong mga brushes na to, guys. Do you look clean? Are you clean? Are you dirty? Ala, na-miss ko to. Mushroom brush. Bigay sa akin to. I think ni Pretty Angel Shop. Na-miss ko to, guys. Noon, sobrang ginagamit-gamit ko siya. Ikaw, Suiva, dito ka. Diyan ka. Yung sure ako na malinis, hindi ko na lang hugasan. Uy, kasi sayang naman sa, sayang sa tubig. Buang talaga itong si Reyes. Ay! Ano ba yan? Nasira naman siya, besh. Ito yung ginagaya niya si Suiva. Pero wala siyang nakatatak na Suiva. So, ginaya lang niya yung kulay, yung mga, itsura ng brush. Pero wala siyang tatak na Suiva. Ito kasi like, see? Pareho sila ng color, pero ito may tatak talaga siya Suiva, tapos may pangalan talaga siya kung ano siyang brush o kung anong collection siya. Pero ito, Wale. I think nakuha ko to sa Romoy. May mga ganyan. Ito yung gagamitin ko, guys. This is, saan pa to galing? Nakalimutan ko na. But it says One Shot Brush Washer. Deep Cleanser. Wait. Parang meron akong brush cleaner dito sa I think that one was from Daiso and lagi kong sinasabi itatry ko pero hindi ko nagagamit. Saan na yun? Ay, ito yung from Daiso sponge and brush cleaner. Okay, gamitin natin to kasi hindi ko pa to magagamit. Tingnan natin kung maganda siya. Put a suitable amount onto a dry puff sponge and rub it in with fingers to clean. Pang sponge lang to? Bakit sabi brush cleaner? Liquid lang ba siya? Try natin lagay dito. Ay, hindi siya gaya nitong isa na parang tubig lang talaga tong isa eh. Ito siya medyo hindi like super tubig ng consistency niya. Siya parang medyo may pagka ano bang tawag dun? Liquid soap, ganon. Yan. Ay, gusto ko to kasi para siyang sabon. Mura lang to, $2.80. I'm pretty sure sa Pilipinas mas mura yun kasi diba sa Daiso 88.99. Unahin natin yung mga malalaki at saka matatabang brushes. Ay, bongga. Sobrang nakalinis na siya. Tapos, i-rinse pa natin ito maya-maya. Ipagpatuloy ko lang itong aking ginagawa, mga kaibigan. At kayo'y aking babalikan. Ayan, tapos na guys. Malinis na sila. Now, meron tayong isang, dito, pasaway. Sira siya.
Pero very satisfying niya. Nung nasira siya, sabi ko, I need to film this. Look at this. Ito yung isa sa mga paddle brush. Yan guys, nilagay ko sila dyan kasi dito baka, may isa natira. Baka mabasa lang lalo kasi kapag naghuhugas ng kamay, anong tawag dun? Mawiwisikan. Mawiwisikan talaga ng tubig, no? And itong malaki, hindi magkasya ng paganyan. So, nilagay ko na lang siya dyan. Pero yeah, dyan kayo, mag-dry kayo dyan. Good luck, malamig pa naman. Dito basta-basta magda-dry. Nandito na pala si Dan, guys. Maya-maya lang, darating na yung best friend niya. Tapos, alis kami. I think matatapos yung work ng best friend ng mama niya, mga 4:20. And it's now 4 ng hapon. Tamang-tama. Nag-lip tint lang ako, yung Dear Darling tint from Etude House. And, ang lamig guys. So, kanina ito lang sana yung suot ko. Tapos, nag-add ako ng yan sa ilalim. Long sleeve din siya na tight. Kasi sobrang lamig. As in, malamig na nga dito sa loob ha. Like, itong suot ko ngayon, okay na siya sa loob. Lalo na siguro sa labas. Sobra sigurong lamig. Tapos, uulan pa. Oh my gosh, ang lamig. Grabe. You look so good, babe. Look guapo. Where's mine? Why do we have 3? Yeah, I was gonna say choose one you want. No, I'm gonna choose these. Are you taking this bag? Never tear us apart. Yes, I'm gonna take that bag. And I have the, Take that as well. suot mo siyang ganon. Tapos may puffy jacket pa ako. Tapos ito, magbibini ako ng bonggang-bongga. Ayan. Nice and warm. Dito na yung best friend niya, guys. Is the door open? Yeah. Okay. Got hot dog. No, it's alright. I'm just filming it. Good mum. Hello. Hot dog. You do look grumpy. Is that what happens when you're night shift? He doesn't have sleep. Doesn't have enough sleep. Bukiana Mirawandandinyandandi. You live on our ancient land and recognize our spirit, our people, our place. We're winning, we're winning, we're winning, we're winning. Yay! Woo! Yes! Yay! We're home na, guys. Nanalo kami. As in, panalong kami. Kami na talaga ang nanalo. Yung best friend ng mama niya, hinatid lang namin sa work niya. Kasi malapit lang dito yung work niya. Doon nakapark kasi yung car niya. So, hinatid lang namin siya doon. Tapos, yung best friend niya, iniwan niya yung car niya dito, diba, sa labas. So, yun. Umalis na kasi may work pa yun, guys. Panggabi siya. Right after footy, may trabaho. Yung best friend niya, actually, yung pinakaunang tao sa buhay ni Dan na nakilala ko. Kasi, pagka-land ko dito, guys, way back April, may footy yun. And nanonood talaga sila ng footy, magkasama sila. They've been friends for siguro mga 25 years or siguro even more. Kasi hindi sana yun yung plano eh. Kaya lang noon, na-delay yung flight ko kasi Cebu Pacific, as usual, delayed lagi. Kakaloka. Pero yeah, naiwan ako ng flight from Manila to Sydney ata yun. So, I needed to stay in Manila for, I think, 2 days. Kasi walang flight the next 2 days. So, kailangan ko maghintay ng 2 araw kasi walang flight. So, yun. Pakaloka. Ano ba to? Ang dami ng gulo. Ano na? Wait, bag muna. And alam nyo ba, hindi umulan. As in, hindi talaga umulan. Guys, naka-skincare na ako at lahat. Kaya lang balik ako sa bini at balik ako sa jacket ko. Kasi lalabas kami ni Dan. Pupunta kami ng Coles. Ngayon na lang kami mag-grocery shopping kasi gusto niya bumili ng pang-breakfast para bukas. Hindi kasi ako mahilig mag-breakfast. Wala akong pakialam. Pero siya gusto niyang mag-shopping tonight kasi Coles will be open at 12 midnight. So, punta kami doon. Check ko lang kung may kailangan pa kami aside sa lista ko. Kasi meron na akong lista kagabi. Hala. Ang tagal na nito.
Buti lang hindi pa expired. 28th ng February siya ma-expire, 2019. Salted na ano, tamarindo. Ngayon ko lang ito nakita, baka nilabas ni Dan kasi ngayon ko lang ito nakita dito. Naglista na ako kagabi ng gusto kong lutuin. Nanood ako ng TFC kagabi, tapos meron akong nanood na, hindi ko na malala kung movie yun or ano, na may kumakain ng mais. So sabi ko, hala, gusto kong kumain ng mais kinabukasan. Kagabi to ha. Tapos sabi niya, pwede tayong pumunta ngayon. Ano, mamaya 12 midnight kasi open din sila 12 midnight kagabi. So sabi ko, sige. Naglista na ako ng mga ano, kailangan. And biglang nagbago yung isip ko kasi sobrang pagod na pagod ako. Sabi ko, ano ba yan? Ang tagal naman mag-12. Bukas na nga lang. Tapos sabi niya, sige, bukas. And ano pa ba kailangan? Hala, bumili pa pala ako ng kamote chips. Ng kamote. Hindi pa natin nakakamote chips. Ikakamote chips natin to bukas. Yan, may kamote tayo dyan. Yan lang siguro. Walang laman yung fridge namin, guys. Kasi ang lapit lang kasi ng shop. So, hindi kailangan ibulto-bulto yung bili ba. Kasi kadaloso nasasayang kasi hindi naluluto kapag binibili. Ay, gift wrapper pala. Kasi irarap ko na sana. Kaya lang kulang yung gift wrapper. Hindi siya magkasya. So, ayan. Sana meron sa Kohl's. Ito yung suot natin. Booties! Booties! Just thongs and socks. Yeah. Alis na sana kami, naka-brief lang kanina. Don't worry about the alarm. Walang magnanakaw dito, babe. Wala naman din nanakawin. Ay, nako. Babe. It's 12 midnight. Midnight food shopping for you and for me. May mga tao, guys. Hala, as in, meron talagang nagsha-shopping, ha? Tingnan mo, mga car na naka-park. Calls. As in, meron talagang mga tao. Meron talagang mga tao sa loob. Si Kuya dyan na nag-park. Sa harap talaga ng door. Sa harap talaga ng door siya nag-park. Hindi mo. Walang laman. As in, walang laman. Tingnan nyo. Ganito pala mag-shopping ng midnight. Wala ding masya-shopping. Walang laman yung mga gulay. Kasi baka hindi pa dumating kasi mga gulay yung mga nandito eh. Dadating siguro yun maaga. So wala pa kasi gabi naman din. Pero dito meron naman. Nice. Banana. Bananas. And then, what else do we need? Oh, where's the list? There's no veg out. Yeah, that's what I said. Wala nga veg. Kailangan ko pa naman ng cabbage. Get that tomorrow from the Alien groceries. Yeah, sige. Because I have cabbage on the list. And they don't have cabbage here. And wala ding masyadong tao. Kasi sino nga naman mag-work ng ganito, uy? Kailangan natin ng onion. Oh, it's on sale. 1 kilogram for $2. This is red onion. They do that red onion or normal? I actually don't mind. Which one do you I prefer? don't care. This one is just 50 cents difference. Yeah. We don't go back. Yeah, let's go with the white onion. Why not? Di ko alam ano bang diferensya, guys, ng white onion at saka red onion. Because in the Philippines, we use the red. The smaller I red. wanted corn. Oh yeah, that's what I wanted. Yes, sabi ko nga, diba sa inyo corn? I think corn is usually there. But no, they don't have corn. Patay na tayo. And they don't have what? Cabbage. Ginger? Here. It must be somewhere here. Dito yung mga root crops, babe. Root crops. At the top there. Where? Oh, there. Para yan sa ano Is that ko. ginger? Arroz caldo. Yes, that's ginger. Is that- Ay, turmeric. Nahanap natin yung corn. Corn. Why so expensive the corn? Oh, $2.50. 4-pack. Ay, what's the... Is that this? Ito ba yan? Bakit sabi 4-pack? That's 4-pack. That's 4-pack. So Yeah, that's 4-pack. $2.50. Yeah. Okay, I'll get that. I'll have that for breakfast tomorrow. Yummers. Wala, the one here. This one's better. This one looks good. Yan. Nice.
What kind of bread are you looking for? It's white bread. Just white bread? Wala silang. Dito, oh, here's the white bread. Here. Di naman yan white. Wala sila masyadong stock. Tsaka. Half price, guys. Yung ano nila. Nah. Okay, that's good. Hindi ko siya masyadong bet. Ay, okay lang siya, pero This and nah. Oh, good. Tapos dito tayo sa freezer area kasi bili natin yung berries niya. Naubusan na siya ng berries. I think Thursday at saka Friday yung niya, smoothie niya, guys, lang, banana. Wawa naman yung Danny Boy ko. Yan yung $4 lang. Tapos kapag naka-sale pa yan, bongga pa yan. This one's on sale, babe. Maybe it's smaller. Chaka. It's not chaka. It's just expensive. Expensive is chaka. Eggs. Right there. Medyo empty din yung egg aisle natin, guys. Usually, punong-puno to eh. Yung eggs. Daming mga itlog dito eh. Pero yeah. Yung pinipili namin, kasi hindi naman kami mapili sa eggs, yung pinakamura lagi. So how much is that, babe? Is that the cheapest one? $3. $3, yeah. Not bad. Not bad. Not bad at all. Is it on sale or that's it? Yan na lang talaga yung price niya, $3. It's pancake mix. Is that all? Berries and berries. We got berries. Pancake mix. I look like a bum. Ano? Seryoso ka dyan sa barbecue sauce mo, ha? You got everything? I think we're good. Okay na? All good? Yeah, I guess so. Okay. We're home. Pagod na ako, guys. Ano oras na? Oh, sorry. Nakita niyo naman siguro yung mga pinamili namin kanina. I-put away ko lang siya. Kasi may mga kailangan ilagay sa Nakapagod pala mag grocery shopping ng madaling araw. Okay, ito mga to, hindi naman to kailangan ilagay sa fridge. Pero yung mga meat kasi kailangan eh. Nag-coffee ako actually kanina, guys. Yeah, uminom ako ng coffee kanina. And gabi na yun. Kapag uminom ako ng coffee ng gabi, wala na pag-asa. Hindi talaga ako makakatulog agad-agad. Kahit na yun ako ng yun, di pa rin. Iba ang epekto ng kape sa akin. Kapag after 12 noon, tapos nagkape ako, good luck sa akin. Pero okay lang. Inisip ko kanina, okay lang mag-coffee ako kasi wala na akong work bukas. So, pwede lang late ako matulog, diba? Kasi, minsan, guys, kapag wala akong work kinabukasan, gusto ko talaga na late ako natutulog para marami akong magawa ba? Like, marami akong mapanood na mga ganun na hindi ko nagagawa kapag may work kinabukasan. Kadalasan na sobrang pagod, maaga pa din ako natutulog. Kaya minsan, nagkakapi ako para hindi ako matulog nang maaga. Freezer ba to dapat? I think so. Ito pala yung binili namin kanina dun sa pinakita ko sa inyo. Steamed prawn roll at saka prawn hargo. Yan. Yung dalawa. Naka-half price kasi. And itong mga meat natin. Mag-arroz caldo ako one night kasi na-miss ko yung arroz caldo. So, we got chicken and yung pork para sa ko to. Ibang dish to na may cabbage sana. Kaya lang walang cabbage. And then bacon na dan para sa bukas. Meron pa akong maliit na dito, Ginger. Hala, nabayaran ba to namin? Hala guys, feeling ko nanakaw namin to. Nilagay ko lang kasi siya dito. Nilagay ko siya dito sa saging. Tapos, dito siya, siya sa gitna. Parang, wait, nalagay siya sa gitna ng saging. So, feeling ko hindi to napansin ni ate. Kasi ang liit lang kasi, ito lang kasi yung kailangan ko. Tapos, hindi na ako kumuha ng plastic ba? Hello. Masarap to with butter and salt. Yummers. Okay, yun lang. Tapos na ako mag-skincare eh. So,
Mag-edit siguro ako ng isang video. Tapos, manonood ng... Hindi ko alam, maghanap ako ng TV show. Inano ko, nirenew ko yung TFC ko kasi na-expire na pala. Anyway, yun na yung vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.